Oo. Okay kayo? Dito, ikaw mag-time ka rito dali. Wala, magkita mo bro. Wiring mo. Oo? Kamay rin. Nagdak ko yung binigyan lagi dali. Puro, nagasta. Ewan rin motor? Kagail, kinagawa. Ano sabi nila motor? Kagail, aura. Kinagawa, RXT. RXT 1 dito. Mo rin motor na lamba ka? Gili. Oo. Ako lang yung binigyan eh. Gamit. Isa ko aniya. Di, uy, palit. Sa ngayon is kakauwi ko lang galing galing opening ng shop ni ng pamangkin ko si Inatay. Ito mga kabisda ko, Inatay. And may mga mga kabisda nagawa kong may mga videos tayo na abangan nyo, baka bukas is ma-upload ko yun. And may gagawin rin tayong kay Inate mga kabisdak, gagawing video uli. And I hope is mga kabisdak, mapasaya ko kayo sa gagawin nating video kay Inatay. So yun na nga mga kabisdak. And tara mga kabisdak, pag-usapan natin yung na-receive kong email galing kay YouTube. Stop or si manood na tayo sa TV. Magsama-sama tayo, Mr. Ozzy. Yo mga kabisdak, magandang araw mga kabisdak. And yun na nga mga kabisdak, may another good news na naman tayo mga kabisdak. Kasi nga may na-receive akong email galing kay YouTube na mga kabisdak, na-approve na yung na-monetize na yung channel ko mga kabisdak. So sobrang saya ko ngayon mga kabisdak. And para sa akin mga kabisdak, isa tong life changing para sa buhay namin mga kabisdak. Kasi mga kabisdak, hindi basta-basta yung mga kabisdak, yung ma-monetize yung channel mo. Kasi sa pag-hit pa lang ng 1,000 subscribers mga kabisdak is hindi madali yun. Lalo na yung mga kabisdak, yung pagkuha ng yung 4,000 public watch hours mga kabisdak is napakahirap na nun mga kabisdak, no? Saka sobrang mga kabisdak, nagpapasalamat ako kay Kuya Bisdak. Kasi isa siya sa mga kabisdak na tumulong sa akin na ma-hit tong yung mga requirements ni YouTube mga kabisdak. Kaya maraming salamat Kuya Bisdak, sa pagtitiwala sa akin Kuya Bisdak, and sa pag-guide sa akin mga kabisdak, Kuya Bisdak. And yun ang mga kabisdak, no? Talagang tawag nito, pag bubutihin ko mga kabisdak na maaliw kayo sa mga susunod na videos na gagawin ko mga kabisdak. And sa ngayon mga kabisdak is pasensya na muna kayo kasi baguhan pa lang naman tayo sa ganitong mga kabisdak, career. Kaya sa susunod mga kabisdak is talagang pag-aaralan ko mga kabisdak. And hope soon is mga kabisdak is makatulong rin tayo sa iba mga kabisdak. And yun na mga kabisdak, and update ko kayo sa mga susunod kong gagawin mga kabisdak. And may na akong mga kabisdak, may nakahanda na akong mga gagawin ko mga kabisdak. Pero yun nga mga kabisdak, medyo busy pa tayo ngayon. And soon makagawa tayo ng mga ibang content na naman mga kabisdak na for sure mga kabisdak is mapasaya ko kayo and mabigyang aliw mga kabisdak. So yun na mga kabisdak, hanggang dito na muna. And abangan nyo sa mga susunod kong content, paghuhusayan ko mga kabisdak. And maraming salamat sa inyo sa pagtitiwala sa akin. And lalo na kay Kuya Bisdak. Talagang sobrang thankful ako sa pag-guide sa akin Kuya Bisdak.